Idol, good morning. Ito mga idol ang ating gawain ngayon. Nililevelan natin to. Ayan. Yan yung piston sa taas. Medyo masikip tayo mga idol. Kaya kailangan ingat tayo sa ganito. Tingnan nyo mga idol. Tinanggal ko yung ano sa likod. Kaya mga poste oh. Ayan. Kaya kailangan doble ingat mga idol ang ating trabaho pag ganito. Dito sa gawing gilid na to, dito yung nahihirapan dito. Kasi hindi tayo magkasya riyan. Sa pagitan lang ng poste tayo kumukuha ng lumidiskarte. Kaya mga idol, sa mga nag-umpisa, yan, kailangan natin ng diskarte sa ganitong trabaho mga idol ha. Yan o, tingnan nyo sa gilid o. Yan. Bali dito mga idol ay kulang pa tayo, kaya nagbabawas tayo dyan sa pagitan ng poste na to. Yan yung sampit mga idol o. May tubig talaga. Okay mga idol, ito natin ang ating ginagawa.
Okay mga idol, ganito ang sitwasyon dito sa ating area, masikip mga idol. Kaya pag ikot mo, kailangan mong tingnan ang side mirror, tapos yung camera sa likod. Dito tayo magbase mga idol. Ito yung camera natin sa likod mga idol. Kaya pag umikot tayo ay makikita natin, pero tingnan natin yung distansya ng mga poste na yan. Kasi dyan tayo iikot sa pagitan na yan. Kaya didiskarte tayo mga idol. Ito masikip mga idol. Yan. Kaya kailangan kasi magbawas tayo dyan, kulang. At ililivel pa natin yan mga idol.